Alam kong merong tao dito. Kaya kung sino ka man, magpakita ka sa akin. Nay? Hindi mo ako maaring lapitan, Narda. Narito ako upang balaan ka para sa isang malaking panganib na parating. Nay, anong ibig mo sabihin? Merong isa pang panibagong Sidrax ang babagsak sa daigdig na ito. Dala nito ang mga panibagong set ng mga kristales. Kailangan mong mapigilan ang pagsabog nito dito sa inyong daigdig. Dahil maaari nitong gawing extras ang mga tao at maghasik sila ng mga lagim. Kailangan mong maghanda para pigilan ito. Gagawin ko ang makakaya ko, Nay. Nay? Gagawin ko ang lahat para protektahan ang mundong ito. Pinapangako kong gagawin ko ang aking tungkulin bilang protektor ng bato. Wapo, asan yung ate mo? Alam mo ka nasa trabaho pa po si Ate Narda. Sige, tawagan mo na nga muna at na makakain na tayo. Sige po, La. Pinapangako ko ito sa iyo, magbago man ang ikot ng mundo, ikaw ay aking susundan saan man, sa bawat araw. Hello, Ding. Hello, Ate Narda. Bakit, Ding? Anong meron? Umuwi ka naman muna daw sabi ni Lola kasi nakakuha na po tayo. Sige, papunta na ako. Mabigat, magulo, mahirap, oo, darnay, hindi saan man kalayo, patuloy lang. Ading, asan si Lola? Nasa loob, ate. Sa loob? Sige. Wapo, andyan ka na pala. Sige, lamano po. Kumain ka na ba? Halika, kumain na tayo habang mainit pa tong sabaw. Ano yun? Ano yun? Narinig mo yun? Ang Sidrax. Ano tong nagawa ko? Kailangan kong pigilan na pagsabog ng Sidrax. Kailangan may gawin ako.